lablabing kana akong hope na actually anyang minsan apa naginipang ki na siguro malapit na nangibiyak na ako. Ngita niya ngeni darating kayang Aldo na sana maging regalo na kanako. Ita nga Diyan tayo pong iniing kadwang Aldo na biyan ng panalangin kang Santa Monica, talakad tao po.
Si Claude, tama po. Ginubos na mawari po ding labi ko. O Diyos ko, sumap ka po kako. Ligaya king ipa at king anak at king banal ay espiritu. Kapanisyan, itamungan po. Ginukong Heso Kristo, Diyos ning kayapan, ipaning pakalulu at ginuning sablang tula. Ikang sasalpantayanan ko, king mabilog kong puso, ikang panaligan ko, at paninasan kisablang panganib at kalipitan ko. At ika naman impalsintan ko, ketang anggang agyuna, ning pakakalulong lelangan mo. Anti mo akong esukat marap, king kakamal-kamalan mong katasan, ulinin dakal kong kasalanan, ama kasamami karing mal amata mo. Makasakab ko karing mal abitis mo, ani kong sisising manyawat pakalulu, apong patawad king sabla kong kasalanan. Ulin balo kong matalastas, king ika kapilanman, may isakwil, impusong sisisi at magpakumbaba. At uling balo ko naman ping ika, king pamamilatan ding santos, patawaran mo ding pakakalulong makasalanan, mangay tuliran, ulining kirandan loob at kapaliwasan. Anti mo ing pamagkalam mo, kang Patricio at ay Agustin, ay asawat anak ng Santa Monica. Alang-alang king masapsap akedunan na ko. At alang-alang naman king dakal aluwang bibo na king ulira. Magdatila ka, Jesus aginuko, pagkalam mo sa ako, king patawad king sabla kong kasalanan. Ayadwan ko kaya ka kaniting nobena. King pamamilatan na ning indo ko Santa Monicang pagsantungan ko, ampat ing sabla kong kabalatungan, at kasalanan amilabas, kay maragul akababanlob, panyawad ko ngan tawad kaya ka, at ngako king sisisyan ko, misan at makalilibo ing pamikasala ko kaya ka. At atanto kong matibe, namiyuman mikasala, king kasawpana ning kaya kang malagrasya. Pagkalam mo sa kako, ipamagparating susuyo kaya ko, ang gaking kamatayan ko, ing pamakikasi kaya ko, at king malmong grasya. Akal manda kang akit, apong nabangnan kiyan king ligaya, kaya benin Joseph pat Espiritu, manggaking alananga, inasa. Panalangin ni Aldo kang Santa Monica, itangan po. Maligayang patulunan ding Indu o Santa Monicang asawa ng Patricio at induning imananon doktor at ipaning Santa Iglesiang San Agustin. Ining mayumuming pamagdebosyon, daraon mikeko, iting nobenaryo. Ulining pamaninasami, king masikanan mong pamamilatan, arapaning ginutan Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pompenganak, aming waglit, ulining kasalanan. Abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. O maligayang Santa, apat ika, balo mong penibalan, ing pibale-bale mo, at katubale pa, king ekalaro mong pamanyapad, king kabanalan. At ayaw muit mo naman, isinta ng Patrisyong sadyang palpimwa, king ganaka mo, kamulub at kapibabatan. At yung Agustin naman, apanako miya naman alub, kinlugod mo, pamanalangin, luwat pamagpenitensya. Inyasat pig mo lalande, ding meto balayan, impi bale-bale mo, ulining karatunan, at pamiaga-agayo. At uli na naman yung masampat mong pamanaral, karing katubale mo,
Magdatila ko, malugod ming indu, baligdan mo naman sa ading pibale-belemi at katubale, bana keman mon damaton, at mikakasandu, at esangan may yuman itang karatunan, ang masakit ng pinabilin kaya kata, ni ginutang Heso Kristo, yapin itang karatunan, ape pakit mo kaya kami, king pibale-bale mo. Panyawad mo kaya sa ketang ganakang bininyagan, abi namin kamistilan, king biya iti. Kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Yesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalong-lalo na kanitang pamanaral karing anak, ay antiking mga latilapat malalagwalang amuyutan. Inyapin mo in demonyo, pisasakitan nung siran, daptan mo sa king ela mawili, king kaparangalan akapandabi na ring kenakan. Nune, miela sa king ekalarong takot king Diyos, apanibatanin tunay kabyasnan, banting upayang king pangabiyaming mikakasundu at misasanlub kiti, apalaran ming miyabi-abi manamang kiyang banwo, anti mo ing pamiyabi-abi yung ini, ikoning asawa mo at anak, at kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanangga, yanasa. Panalangin king Kadwang Aldo, kapanaligan ng Santa Monica. Itangan po, maligayang indu at santungan ming Santa Monica, ulinawari po nitang matibe mong kapanaligan, king ginutan Diyos, ay niyasat kinlubos mong pamaninasa, king sampan at kayapan, lubos ming pepabustan ingganang keko. Daptan mo sa malugod ming santa, king uli ni pamamilatan mo, ining kapanaligan mi, lalusang tumibe aldo-aldo, at dagol naman sa ing pamanalig mi, king pamamilatan mo kaya kami. Mga pakirasan mo sa king Diyos, lugura na kaya sang bayong grasya, aldo-aldo. Bagdatila kawari po, malugod mingindo, pakiabutan mo sa kekaiti, pati na ingyaduan mi kaya ka kaniting novena, nung makaligaya king Diyos, at makakayop naman kaya kami, yanasa. Ngini po king kataymikan sa bilantala ring dasyang buritang namangnan, king pamamilataning kaya katang patulunan, Santa Monica. Ipami at sabanwa, mi sambani lagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, mi pamintuan inlob mo, kaya tisulip antibanwa. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ang Ginoo at tsukeko, huwan ka karing sablang babae, at manya pa naman, ibongan naning atyan mo, Jesus. Ligaya king ipa at king anak at king banal na Espiritu. Ipami at sabanwa, mi sambani lagyo mo, datang kaya kaming kariyan mo, may pamintuan inlog mo, kaya tisulip antibanwa. Bapong Maria, mipno ka king grasya, ang Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, imbongan na ningat siyan mo, Jesus.
ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Ipami at sabanwa, mi samba nilagyo mo, datang kaya kami kiriyan mo, mi pamintuan inlob mo, kaya tisulip antibanwa. Bapong Maria, no kaking grasya, ang Ginong Diyos at tsukeka, nuwan ka karing sablang babay, at manya pa naman, ang bunga na ningat siya ni Jesus. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal na Espiritu. Panalangin akapupusan king Aldo, itangan po, o mapamakalulong Diyos, tula daring malungkot at beding manalig kaya ka. Ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman, tindakalalwa ng Santa Monica. King pamibalik loob ng anak ng San Agustin, pagkalam mo sa kaya kami, uli ni pamamilatanda ilang adwa, kintangisa mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo, uli ning ginuming Yeso Kristo ang anak mo, kambe mong mabibiya at manibala, ampo ning Espiritu Santo, iyanasa. Talakat na po para kindalit kan Santa Monica.
kilagyan ng ipa, poning anak, ang poning banal na Espiritu. Amen. Luklok tao po. Pasibayo po, may panapunan po kay katamungan, at atyuta na pong eni king kaduang novenaryo, Aldo Parangal, king kay katamong patulunan, i Santa Monica. Welcome po, king kay katamong parokya, at kaniti pong kaduang Aldo, pakiramdaman tayo pong pasibayo, ing kay katamong metong, imang kaparokya, king kaya katamo pong conversations of conversions. Kwento, pamigunam, life testimony, devotion, ning metong ayma, kalupa ng Santa Monica. Pakiramdaman tayo pong yeni, king kaya katamong conversions of conversations, ing metong ayma, ibat po king baryo ning Santa Cruz, Maragol. Yako po Emmy Puentes, asawa kay Edgardo Puentes. At meging imada ko ring 5 anak. Bilang ima, yako po Emmy Puentes, asawa kay Edgardo Puentes. Imada ko ring 5 anak. Yako po Emmy Puentes, asawa kay Edgardo Puentes. At meging imada ko ring 5 anak. Bilang ima, yako po Emmy Puentes, asawa kay Edgardo Puentes. At meging imada ko ring 5 anak. Bilang ima, relate kay ing kana kong pagiging ima king kwento ng apong Monique. Kasi ating kong
Makasigurado ko po, balang imang at tsuketi, kalupa na, atinla namang babakalang panalangin para karing-karelang anak. At kalupa na, datang muri ning Aldo, pakiramdaman nala ning apong Ginoo. Migit king lugod ning metong ayma, kalupa ng Santa Monica, yapin ing panalangin, panalangin, at panalangin para karing karelang anak. Ing lugod ning ima, ang makaparikil, king panalangin, king Diyos. Isadya tala po ngeni, ring kaya katamong sarili, para king kaduang Aldo Novenario Misa, apanimuna na po, ning kaya katamong bisitang pari, Reverendo Padre Jasper Lawrence C. Sanita, Spiritual Director ng Junior and Senior High School Department ng Mother of Good Counsel Seminary. Magandang hapon po mga minamahal naming kapatid kay Kristo. Maligayang pagdating sa pagdiriwang na banal na sakripisyo ng misa dito sa parokya ni Santa Monica sa ikalawang araw ng nobenaryong misang parangal kay Santa Monica at sa ika-4 na linggo ng muling pagkabuhay. Habang tayo ay nagtitipon sa hapag ng Panginoon, tayo ay tinatawagan na pag-isahin ang ating mga puso sa panalangin, makinig ng may pagninilay sa salita ng Diyos at tanggapin ang kanyang katawan at dugo sa banal na Eucharistia. Habang iniaalay natin ang ating mga pansariling panalangin at intensyon sa Panginoon, isinasama rin natin ang mga sumusunod na intentions. Pasasalamat ni na Brother Villamor and Sister Rizelina Tolentino and family, Brother Romeo Miranda and family, Brother Ian Chester Tolentino and family, Brother John Cassie Almario and family, Sister Gloria Flores and family, Brother Arnel and Sister Gloria Gosun and family, Brother Celso and Sister Noemi de la Cruz and family, Sister Esper Sibok, Manalili Bakel family, Parian Diagnostic Laboratory, Mr. Olan and Mrs. Marilyn Peña and family, Sister Corazon Bautista and family, Mercedes Nukup and family, Abelina Bonus and family, Engineer Ding and Mrs. Madal Pilaw and family, Brother Berhel and Sister Maureen Mangila and family, Sister Belen Rodriguez, Brother Jeff and Sister Michelle Campo, Sister Remedios Velasco and family, Mark Vincent Gonzalez, Mr. Jojo and Mrs. Joyce Manalo, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Mayor Rodencio and Mrs. Daisy Gonzalez. Kapasalamatan na naman king Aldo ng Kebaytan, Gloria Gosun. Para sa special intention ni na Midel Malonzo, Jocelyn Dison, Rita Deirit, former Mayor Teddy Tumang, Nerissa Trinidad, Engineer Jesus Punsalan, Madeline Pilaw, Maribel Bukad, Ariel Osepina and Joshua Joriel Macabali, Gemma Lumba, Analisa Manalo. Para sa agarang paggaling ni na Rosalie Gabriel, Danilo Gonzales, Jenica Pabustan, Reynaldo Ventura, Joel Parungaw Sr., Merily Manalang, Wela Bondok Celeste, Bea Isabel Malyari, Maribel Manalo, Lisa Manalo Manalang, Josepina Macabali, Mark Antonio, Rosel Montemayor, Monica De Leon, Joy Manalo, Charito Obsequio, Eliza Rain Tulio, Janet Lakap, Virginia Sumawang, Belia Trinidad, Celia Lagason, Ranilo Deirit, Oliver Pabustan, Espiridion Kayanan, at Michael Alfaro.
para sa kapayapaan ng kaluluwa ni na Josefina Death Anniversary, Estrelita, Benvenido, Joseph Ryan, Elisa, Federico, Francis, Abel, Giancarlo, at ng lahat ng mga kaluluwang nasa purgatorio. Pati na sina Florentino Jr. at Pio. Bilang pagsisimula, paalala po namin sa lahat na makibahagi ng may kamalayan at masiglang pakikilahok sa pagdiriwang na banal na misa. Tumugon po tayo sa mga panalangin ng malinaw, malakas na tinig at may galang at makisa sa pagkanta kasama ang koro bilang tanda ng ating pag-ibig, pagkakaisa at pagsamba sa Diyos. Ang ating tagapamuno sa banal na sakripisyo ng misa ay si Reverendo Padre Jasper Lawrence C. Sanita. Ihanda na po natin ang ating mga puso at isipan sa pagsisimula ng banal na pagdiriwang.
Mga kapatid, nagkatipon tayo ngayon sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Sumainyo ang Panginoon. Magandang hapon po mga kapatid. Ipinagdiriwang ho natin ngayon ang ika-4 na linggo ng panahon ng muling pagkabuhay ng Panginoong Hesukristo. At ngayon din sa ating parokya, ating ipinagdiriwang ang ikalawang araw ng nobena, parangal para sa ating patrona, si Santa Monica. Aminin natin ang ating mga kasalanan ngayon upang tayo maging marapat sa pagdiriwang ng banal na paghahaing nagdudulot ng kapatawaran ng may kapal. Panginoon, kami nagkasala sa iyo. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklok sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawaan tayo na makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, akayin mo kami upang kami mapabilang sa mga maliligayang kapiling mo sa kalangitan, upang sa pagsunod namin bilang abang kawan, kami makarating sa sinapit ng pastol na idinangal na siyang namamagitan kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong araw ng Pentecostes, tumayo si Pedro at ang 11 apostol at nagsasalita siya ng malakas. Dapat malaman ng buong Israel na itong si Jesus na ipinako ninyo sa krus, siya ang ginawa ng Diyos na Panginoon at Kristo. Nabagabag ang kanilang kalooban nang marinig ito at tinanong nila si Pedro at ang mga apostol, "Mga kapatid, ano ang gagawin namin?" Sumagot si Pedro, "Pagsisihan ninyo't talikdan ang inyong mga kasalanan at magpabinyag kayo sa pangalan ni Hesukristo upang kayo'y patawarin at ipagkakalob sa inyo ang Espiritu Santo. Sapagkat ang pangako'y para sa inyo at sa inyong mga anak at sa lahat ng nasa malayo, sa bawat tatawagin ng Panginoong Diyos." Marami pa siyang inilahad upang patunayan ang kanyang sinabi at nananawagan siya sa kanila, "Lumayo kayo sa masamang lahing ito upang kayo'y maligtas." Kaya't ang mga naniwala sa kanyang sinabi ay nagpabinyag at nadagdag sa kanila ang may 3,000 tao ng araw na iyon. Ito ang salita ng Diyos. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdarahop. Pastol ko'y Panginoong Diyos, hindi ako magdaraho. Panginooy aking pastol, hindi ako magkukulang. Ako'y pinahihimlay sa mainam na pastulan at inaakay niya ako sa tahimik na batisan. Binibigyan niya ako niyong bagong kalakasan. At sang-ayon sa pangako na kanyang binitawan,
Sa matuwid na landasi, doon ako inaakay. Kahit na ang daang iyo'y tumahak sa karimlan, hindi ako matatakot pagkat ika'y kaagapay. Ang tungkod mo at pamalo, ang gabay ko at sanggalang. Sa harapan ng lingkod mo, ikaw ay may handang dulang. Ito iyong ginagawang nakikita ng kaaway. Nalulugod ka sa akin, na ulo ko ay langisan, at pati na ang kalis ko ay iyong pinaapaw. Tunay na ang pag-ibig mo at ang iyong kabutihan. Sasaakit, tataglayin, habang ako'y nabubuhay. Doon ako sa templo mo, lalagi at mananahan. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Pedro. Mga pinakamamahal ko, pagpapalain kayo ng Diyos kung kayo'y maparusahan sa paggawa ng mabuti. Ang pagtitiis ng hirap ay bahagi ng pagkahirang sa inyo ng Diyos. Sapagkat nang si Kristo ay magtiis para sa inyo, binigyan niya kayo ng halimbawang dapat tularan. Hindi siya gumawa ng anumang kasalanan o nagsinungaling kailanman. Nang siya'y pahirapan, hindi siya nagbanta. Nanalig siya sa Diyos na makatarungan. Sa kanyang pagkamatay sa krus, dinala niya ang bigat ng ating mga kasalanan upang tuluyan na nating iwan ang pagkakasala at mamuhay ayon sa kalooban ng Diyos. Kayo'y gumaling sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, sapagkat nagkawatak-watak kayo gaya ng mga tupang nailigaw. Ngunit tinipon kayong muli ng pastol at tagapangalaga ng inyong mga kaluluwa. Ito ang salita ng Diyos.
Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo ito, ang pumapasok sa kulungan ng mga tupa ng hindi sa pinto nagdaraan, kundi umaakyat sa di dapat pagdaanan, ay magnanakaw at tulisan. Ngunit, ang nagdaraan sa pintuan ay siyang pastol ng mga tupa. Pinapapasok siya ng bantay pinto at pinakikinggan ng mga tupa ang kanyang tinig. Tinatawag niya ang kanyang mga tupa sa kani-kanilang pangalan at inilalabas sa kulungan. Kapag nilabas na, siya'y nangunguna sa kanila at sumusunod naman ang mga tupa sapagkat nakikilala nila ang kanyang tinig. Hindi sila sumusunod sa iba, bagkus patakbong lumalayo sapagkat hindi nila nakikilala ang kanyang tinig. Sinabi ni Jesus ang talinhagang ito, ngunit hindi nila nauunawaan ang ibig niyang sabihin. Kaya't muling sinabi ni Jesus, "Tandaan ninyo, ako ang pintuang dinaraanan ng mga tupa. Ang mga nauna sa akin ay mga magnanakaw at mga tulisan, ngunit hindi sila pinakinggan ng mga tupa. Ako ang pintuan. Sino mang pumapasok sa pamamagitan ko'y maililigtas. Papasok siya't lalabas at makakatagpo ng pastulan. Kaya lamang pupunta rito ang magnanakaw ay upang magnakaw, pumatay at magwasak. Naparito ako upang ang mga tupay magkaroon ng buhay, isang buhay na ganap at kasiya-siya." Mga minamahal kong kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Once again, good afternoon po sa inyong lahat. Can you please greet one another a good afternoon? Magandang hapon po. I hope we are in the best of our dispositions to reflect on the Word of God today. Fourth Sunday of the season of Easter, ikalawang araw po ng ating nobena para kay Santa Monica, ang ating patrona. Palakpakan po natin siya. At ngayong araw po, ipinagdiriwang natin ang tinatawag nating Good Shepherd Sunday, Linggo ng Mabuting Pastol. Normally po, kapag pinag-uusapan natin na si Jesus ang mabuting pastol, nakafocus po tayo dun sa role niya, dun sa trabaho niya bilang pastol. Jesus is the shepherd and we are the sheep. Siya yung pastol at tayo ho yung mga tupang pinapastolan niya. Pero ngayong gabi po, mag-focus po siguro tayo sa isang detalye sa pagdiriwang ngayon na kung minsan nakakaligtaan natin o kaya hindi natin binibigyan ng pansin. Ito po yung salitang good, sa salitang Good Shepherd. Normally, nakafocus tayo dun sa ikalawa, Jesus as the Shepherd. Pero ngayon, bibigyan nating diin ang salitang good. Jesus is not just a shepherd. He is the good shepherd. Napakarami pong pwedeng qualifier o adjectives
na pwede sanang ginamit ni Jesus para ilarawan ang kanyang pagiging pastol. Pwede pong sinabi niya, ako ang responsableng pastol. Ako'y matapang apastol. I am the loving shepherd. Pero hindi po niya ginamit ang mga ito. Yung pinili niyang gamitin na salita ay good. He described his brand of shepherding as good. Siguro po sa nobenang ito, ito po yung susubukan nating bigyan ng pansin. The reality of goodness. The reality of goodness. May tanong po ako sa inyong lahat. Do you still believe in goodness? Naniniwala pa ba kayo sa kabutihan? Oo daw ho, no? Dahil siguro, nasa panahon ngayong mabuti ang lahat ng bagay. Pero kapag ikaw ay nasa gitna ng krisis, isipin mo kung ikaw ay kabilang dun sa giyera sa Middle East. Kapag sobrang mahal na ang bilihin, kapag mainit na mainit ang panahon, habang patuloy pa rin ang usapin sa korupsyon, kapag problemado ang marami sa atin, kuminsan po napakahirap na paniwalaan na meron pa rin mabuti. Amen? Kapag po yung mundo ay hindi mabuti sa iyo, yung tanong, kaya mo pa rin bang maniwala na may mabuti? O kaya, kaya mo pa rin bang maniwala na magiging mabuti ang iyong sitwasyon? Mahirap, ano po? Problem is, my dear sisters and brothers, we have reduced good into something insignificant. Para pong pinaliliit natin yung understanding natin of what is good. Ano pong ibig kong sabihin? For example, tatanungin ko kayo ngayon, kumusta ka na? Kumusta na ang buhay? Yung sagot mo, usually, I'm good. All good. Kapag sinabi mo ito, I'm good, I'm all good, anong ibig sabihin nito? Ibig sabihin nito ay, okay ka lang. Pero wala naman significant. Wala naman special. You're just okay. Normal. You're good. We have made the reality of goodness small. Kaya napakadaling kaligtaan. Tignan ho ninyo, dun sa title na Good Shepherd, focus tayo dun sa shepherd. Kinakaligtaan natin yung good. Pero sa reading natin ngayon, ine-emphasize po ng ating Panginoon, I am the shepherd. But He is also saying, I am good. For Jesus, to be good does not mean magaling. But to be good means mabuti. Siguro po, this is the good news for all of us today. No matter what happens, Jesus will always be good to you. Others may not be as good. The world may not be as good to you, but Jesus will remain good. Lagi hong mabuti ang Panginoon sa atin. Amen? Diba nga may kasabihan, God is good all the time.
Pero hindi natatapos doon. Kailangan ho nating tanungin, bakit kaya mabuti ang Diyos sa akin? Papaano nagiging mabuti ang Panginoon sa akin? First reason, Jesus is good because He knows you. I repeat, the first reason, Jesus is good because He knows you. Kung babasahin po natin yung entire reading, even the previous verses, maririnig po natin si Jesus, sasabihin niya, "The sheep know mine, and mine know me." Kilala ng pastol ang kanyang tupa, at ang mga tupa, kilala rin nila ang kanilang pastol. Si Jesus ang ating pastol. Tayo ang kanyang tupa. Kilala natin siya. At ang importante, kilalang-kilala niya tayo. He knows your sacrifices. He knows your hidden battles. He knows your dreams in life. He knows your joy and your sorrow. He knows your heart. Hindi po ba kapag may taong kilala ka, kapag may taong tanggap ka kung sino ka, yung taong ito mabuti. Jesus is good because He knows you. Amen? Ikalawa po, bakit kaya mabuti ang Diyos sa akin? The second reason, Jesus is good because He wants you to be good. Mabuti si Jesus. He is the good shepherd. Pero ayaw po ni Jesus na sa huli, siya lang yung mabuti. He dreams that all of us will be good also. Yung nais ni Jesus, tayo rin maging mabuti. He shares the goodness. Sabi nga po ng reading natin ngayon, I came so that you too will have a good life. Hindi lang siya ang may mabuting buhay, pero nais ng Diyos na tayo rin maging mabuti. Kaya po ngayon, di ba, good shepherd, in any role in your life, strive to be good. Be a good parent. Be a good children. Be a good friend. Be a good employee. Be a good boss. Be a good citizen. Be a good Christian. Mabuti po ang isang tao kapag yung hangarin niya ay mapabuti yung iba. Amen? Jesus is good because He wants you to be good. And last and final reason kung bakit mabuti sa atin si Jesus. Jesus is good because He stays and does not abandon us. Siya ay nananatili, hindi iniiwan tayo sa ere. Hindi ko po alam kung tandaan niyo yung storya sa Bible na meron daw pong isang pasaway na tupa, tumakas, umalis siya sa kawan, 1 out of the 99. Pero ano daw po ang ginawa ng mabuting pastol? He looked, searched for the lost sheep. Kahit daw iwan niya yung 99 para sa isa. You know, at times, we are that one lost sheep. We feel lost. We feel distant. We failed in life at some point. Pero wag nating kalimutan, napakabuti po ng Panginoon.
He does not abandon you even if you are lost. He does not leave you even if you failed in life. But He patiently waits, searches for those who are lost in order to bring them back into the fold. Ganyan ho kabuti ang Diyos. Amen? Siguro po, panghuli, Easter challenge sa ating lahat. Nasa Easter season pa rin po tayo. Simpleng challenge po sa atin, I hope we still believe in goodness. Sana po maniwala pa rin tayo sa kabutihan. Alam ko po may punto sa buhay natin na hirap na tayong maniwala na may mabuti. Pasuko na tayo sa pagtitiwala na mabuti ang kapwa, na mabuti ang mundo sa atin. Life is unpleasant to us many times. Pero sana, naniniwala pa rin ho tayo, at least, kung ano man at kahit kailanman, ang Diyos palaging mabuti sa atin. Marahil ito po yung resurrection na sinusubukan nating intindihin. It is not the immediate greatness and the abundance of life, but the quiet and the conscious belief that there is still goodness in us. There is still goodness in others. There is still goodness in the world. That despite the many unpleasant things in life, kapag tulog po natin sa gabi, yung ating panalangin ay ganito. Salamat, Lord, napakabuti niyo po sa akin. Amen. Magsitayo pong lahat, ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako. Sumasampalataya kay Jesucristo, ni isang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroonan ng mga yumao, na may ikatlong araw na buhay na mag-uli, umakyat sa langit, naluluklok sa kanan ng Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulang paririto at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalatay naman ako sa Diyos, Espiritu Santo, sa banal na simbahang katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na muli ng nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Hindi kailanman pinababayaan ni Jesus ang mabuting pastol ang kanyang kawan. Tinatawag niya mga bukas palad upang maging tanda at tagapagpahayag ng kanyang pagmamahal. Pinakikitaan niya tayo lahat ng kanyang kabutihan. Tayo ngayon manalangin, Jesus, na mabuting pastol, dinggin mo kami. Para sa buong simbahan, naway pagpalain siya ng maraming banal at bukas palad ng mga pari at relihiyoso at ng mga lalaki at babaeng nakatalaga sa Panginoong magbibigay inspirasyon sa mga tao na lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng kanilang halimbawa. Manalangin tayo. Para sa Santo Papa, sa ating mga obispo at mga pari, naway maging buhay na tanda sila ng pagtitiis, mahinahong pag-aaruga
at tapat na pagmamahal ng Diyos para sa lahat ng kanyang bayan. Manalangin tayo. Para sa lahat ng magulang, guro at mga pinuno ng pamahalaan, naway manatili silang tapat sa kanilang misyon, nagabayan at itaguyod ang kabutihan ng mga taong ipinagkatiwala sa kanilang pangangalaga. Manalangin tayo. Jesus na mabuting pastol, lingin mo kami. Para sa ating kabataang tinatawag ng Diyos, para sumunod sa ating mabuting pastol at maglingkod sa simbahan, nawa masaya silang tumugon at magsikap na maging tapat sa kanilang bukasyon. Manalangin tayo. Para sa mga vocation promoters at sa lahat ng nasa seminaryo at formation houses, naway ang kanilang mga panalangin at pagsisikap ay magdala sa simbahan ng tapat at batang pastol na kailangan niya. Manalangin tayo. Itinataas din namin ang mga kapatid naming nangangailangan ng panalangin, ang mga pangangailangan ng aming pamayanan at ang aming mga personal na kahilingan. Manalangin tayo. Ipanalangin natin ngayon ang ating mga pansariling kahilingan. In a special way, we pray for peace all over the world. Panginoong Hesus, magsugo ka ng mga banal at mabuting pari, relihiyoso, mga lalaki at babaeng nakatalaga sa iyo upang maging mga mabubuting pastol ng iyong simbahan. Tulad mo, naway ipagpatuloy nila ang iyong gawain ng pagmamahal, habag at kabutihan. Hinihiling namin ito at ikaw ay nabubuhay, nagahari, magpakailanman.
Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Ama naming lumikha, ipagkaloob mong kami ay magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng iyong anak, upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang iyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Jesucristo na aming Panginoon. Sa pagbabaka sakali mong kami bubuti, sinugo mo si Jesucristo upang pangunahan kami. Bilang pagsunod sa iyong atas na bigay, pinahayag ng iyong anak ang iyong kalooban na ang mga apit dukha ay kanyang damayan. Ngayon ay iyong inihahandog ang pagkakataong aming maisaloob ang kanyang ganap at kusang paglilingkod upang sa iyo'y lagi kaming makasunod. Kaya kaisa na mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Ama namin banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, itong aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Itong kalis ng aking dugo. Nang bago't walang hanggang tipan, ang aking dugo na bubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya.
Ama, ginagawa namin ngayong pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya't naalay namin sa iyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Sinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo, mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig. Kaysa ni Leon na aming Papa, ni Florentino na aming Obispo at ng Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na Birhen Maria na Ina ng Diyos, kaisa ng mga apostol, kaisa ni Santa Monica at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa digdig ng kalugod-lugod sa iyo. May pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa kararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Tayong magkakapatid sa pananampalataya, dumulog tayo sa iisang Ama. Hinihiling namin kami yadya sa lahat na masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Jesucristo.
Panginoong Heso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Aking kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tunghayan mo ang aming pananampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalooban mo kami ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbigayan kayo ngayon ng kapayapaan at kabutihan sa isa't isa. Ito ang kordero ng Diyos. Ito nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inaanyayahan sa kanyang piging.
Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, ikaw ang butihing pastol na nagtataguyod sa amin. Kaya't kaming kawan mo iyong tangkilikin, pakundangan sa dugo ng anak mong dumanak upang kami lahat ay iyong mailigtas. Marapatin mong kami makarating sa pastulan na inilalaan mo sa amin ngayon at kailanman sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Siklod tamo po para king panalangin kang Santa Monica. Ipanalangin mo kami maligayang indu at patulunan ng Kekeng Balen, Santa Monica. Bakeng mga intulid, makinabang, king karing pangako ning ginutang Heso Kristo. O Diyos ning pakalulu, talapamatula karing malungkot, tigkilan da ka ring luwa ng Santa Monica, ban convertime in keyang anak, San Agustin, king kasalpantayanan kang Kristo, kapamilatan din keyang panalangin, sopan mo keng gumulot karing kekeng kasalanan, at makatuklas king malugod mong pamamatawad. Itiadon mi kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, mabibi at mag-ari kambemo, king kametong aning banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alananga. Lukluk tapos sagli for some announcements. May pabingi po kaya kayo ngan po, mapilan mo pong paganaka at kapabaluan. So, atsuta na po king kadwang Aldo, bukas po, kaya katang pong katlong Aldo nobenaryong misang parangal, kaya katang patulunan Santa Monica, kaya katang pong novena, 5:30 na po ninggat panapon, at alas 6 na po ning bengi ing banal a misa. Ating kaya pong bisitang pari, dati pong kasaw kay King Parokya mo naman po, Reverendo Padre Emil P. Giao. At din pong manimuna king offerings o pamag-offer po bukas, din kaparokya tamo po king Barangay San Lorenzo, din Missionary Families of Christ, at din officers and members na po ning honorarias. So, see you po bukas. At kilagyo na po rin katampong kura paroko, Reverendo Padre Dixie Paras, at kaya biya pong bibilo king Paris Pastoral Council, panimuna na pong Brother Paul Elijah Mandap, ding Paris Finance Council, panimuna na po di Brother Chris and Sister Rona Gomez, at ding Fiesta Committee 2026, panimuna na po ding katampong choir, antimurin po, ding katampong music, liturgical music ministry, ang po ding kikatampong LOC. Pasalamatan tala po ding mag-sponsors po kaniti pong misa, the Brother Villamor and Sister Risa Leno Tolentino, Brother Romeo and Sister Romeo Miranda and family, Brother Ian Chester Tolentino and family, Brother John Casi Almario and family, Sister Gloria Flores and family,
Brother Arnel and Sister Gloria Gosun, Brother Celso and Sister Noemi de la Cruz, at Sister Esper Sibok. Dakal po salamat kayo. Ang timurin po, di mag-offer po kaniti pong Kadwang Aldo, ding officers and members na po ding Knights of Columbus, Council 10358. Apo po ding Couples for Christ, Chapter 1 and 2, ding AD 1581 Choir, at ding kaparokyata po king Barangay Santa Cruz, Maragol. Dakal po salamat. Palakpakan tala po ding mag-offer. At timurin po, pasalamatan tala ding hanggang menang tabi po kaniting misa, din kaya katampong EMHC, din kaya katampong lectors sa serve, din kaya katampong AD 1581 choir, din kaya katampong church greeters and collectors, din kaya katampong media ministry, ang po din kaya katampong altar servers. Dakal salamat kayo. Antimurin po, pasalamatan tayo po yung kikatampong pari po ng menimuna, yung kikatampong Kadwang Aldo. Iya po yung kasalukuyang spiritual director na po ng junior and senior high schools ng Mother of Good Counsel Seminary, Reverend Father Jasper Lawrence Sanita. Among dakal salamat. Eko po sana sasawa kay kami, potang mangulit kami pong mag-chat. Kini po king kami po parokya, ating kami pong launch a program po para king Paris Educational Assistance Fund. So, magpayaral kayo po sanang anak, paninap na po ng kikatampong Paris Prisya, mundiksi yung kikatampong parokya, mo po mapanalangin, nune, mapanyaw kaya po karing mangailangan kasupan. Kanya, paninap na po ng kikatampong parokya, makapagpaaral tampong anak na mangailangan sa, especially din college po, neretang bisang mag-college talaga, at deserving students, matas la grades, detang makanta. At meron po karing paralan na aisip tamo po, yapin po yung pamaglimus king larawan na pong apong Monica. Ini po, 1 foot ya po ini or 32 centimeter ya po dagul. King alagang 2,000 pesos, makapagpayaral tamo pong anak mangailangan saw. Ne? At yung tema, yung title na po ng kiyakatampong program ay ni, kaya tabi na Santa Monica, alang pamilyang milalaw kin Diyos. Ulim-buli na pong amon diksi, etaya mo po balo, iyapong Monica kin lagyo, o lagyo na yun mo ng parokya tamo. Nune bagkus, maging kayan tabi tayo, kakilala tayo po, king kiyakatamong pamilya, Santa Monica. So, nyapin po, tatanggap kayo pong pre-orders, magpalista kayo po karing kiyakatamong pong mag-registered po king ngarap. Nung interesado kayo po, alagay pong adwan libo. Ne? Yan po, pwede pong partial payment o installment. Yan po biglaan. So, yan po. At, kantimuri pong yan pong novena, meron po karing regalo na pong among diksi, karing pong aldo-aldo si simbang makipag-novena, ating pong pre-registration karetang, ay ating pong registration karetang pong early devotees, ating pong paraffol, libriya po ining image. So, tala po din kaya pong logistics committee, ang po among Jasper, mong ikay pong bagot karetang digits, aretang nagpalista, mata manikwa po kayo larawan na pong apong Monica. First digit, 1. Second digit, 1. Three. 113. Iba't po king barangay San Antonio. Ronait siya.
Carlson Oconor. Yan din. Punta ka dito, Carlson. So, yan po, free po. Ayulitan po king katampong pamilya, king katampong bale. So, bukas po, makanyan mo rin po, po kakaliwan magpa-registered king arap ne. Mantami ka. Yan. Congratulations po, Carlson. Dakal po salamat. At may kitikita po pa si Bayo bukas, alas 5:30 ng panapon. Talakad tamo po. Bayo po yung tauling bendisyon, I wish to thank the parish community, lalong-lalo na po yung kakatang parish priest among Dixie, Kambering PPC, PFC, Fiesta Committee, ang poreng susuyukin pisamban for the invitation to celebrate the second day of novena in honor of Saint Monica. Dakal pong salamat kaya kayungan. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayo nawa na makapangyarihan Diyos kasama ng mga mahal ninyo sa buhay sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Tapos ng ating pagdiriwang, humayo kayong mapayapa. Magandang gabi po sa inyo lahat. Meron po tayong veneration of the relic. Pwede tayo po magpila sa gitna para sa veneration of the relic.